Lucas 5:3. Sumakay siya sa isa sa mga bangka at hiniling kay Simon na may-ari ng bangka na ilayo ito ng kaunti. Naupo siya sa bangka at nangaral sa mga tao. Purihin ang salita ng Panginoon ngayong umaga. There are isolated times in our life when we feel empty. Yung tipong ibinuhos mo naman na ang lahat ng makakaya mo, pero parang wala ka pa rin na-achieved in the end. Well, natural lang yan, kapatid. Dumarating talaga tayo sa mga pagkakataon ng buhay kung saan ipaparealize sa atin ni God na unless we are empowered by Him, we can do nothing. Kaya nga dapat talaga sa bawat araw, bago pa man natin simulan ang ating mga gawain at responsibilidad sa buhay, ay magbulay-bulay muna tayo sa Biblia at kausapin natin sa panalangin ang ating Diyos. Ipagkatiwala natin sa Kanya ang ating sarili at ang lahat ng bagay, sapagkat Siya ang higit na nakakaunawa ng ating sitwasyon. Kung mayroon mang handa at mas makakatulong sa atin sa bawat araw, ay walang iba yon kundi ang ating Ama sa Langit. Ganito ang naging karanasan ng mga mangingisda sa lawa ng Genesaret sa 5 kabanata ng Lucas. Matapos sumakay ang Panginoon sa isa sa mga bangkang naroroon, ay hiniling niya sa may-ari ng bangka sa 3 talata na ilayo ito ng kaunti. Naupo siya sa loob ng bangka at saka nagsimulang mangaral sa mga taong nagsadya sa kanya sa panahong iyon. Kung ituturing ay isang simpleng kaganapan lamang ang pangyayaring ito, ngunit para kila Simon, ito ay personal na karanasan nila sa kapangyarihan ni Jesus. Mababasa natin sa mga susunod na talata ang mahimalang pangyayari pagkatapos ng verse 3, kung saan binabanggit ni Simon kay Jesus na magdamag silang nagpagod, ngunit wala naman silang nahuling isda kahit isa. Pero dahil ang Panginoon ang nagsabi, ay sumunod sila. At ano po ang resulta? Ang kanilang pagsunod at pagtitiwala nagbunga po. Nakahuli sila ng maraming isda na halos ikasira pa ng kanilang lambat. Kahit na bihasa pa ang mga mangingisda sa larangan ng kanilang propesyon, ay hindi pa rin garantiya na wala na silang magiging problema. Gayon din po tayo. Mas mainam na sa bawat araw ay ipagkatiwala muna natin sa Diyos ang ating buhay at ang lahat ng bagay. At makakaasa po tayo sa ating pang-araw-araw na pamumuhay, gagabayan po tayo, iingatan po tayo, at pagpapalain po tayo ng ating Diyos na buhay. Pagpalain po tayo ng Diyos ngayong umaga. Tayo po'y manalangin. Our dear Heavenly Father, we would like to thank you for the gift of life that you have given us ngayong umaga. Salamat po sapagkat kayo ang aming Diyos na makapangyarihan sa lahat. Maaasahan po namin sa lahat ng pagkakataon at magagawa po naming magtiwala sa inyo sapagkat sa kabila ng lahat ng aming mga nararanasan sa panahong ito ng pandemya, kayo po ang higit na makapangyarihan at kayo po ang higit na nakakaunawa
sa lahat ng aming pinagdadaanan. Sa inyo po namin ipinagkakatiwala ang buong araw na ito. Samahan niyo po kami sa lahat ng aming gawain. Patnubayan kami, ingatan at pagpalain. Marami pong salamat. Sa inyo namin ibinabalik ang kapurihan at kalwalhatian. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.